Pumapalo sa extreme caution na heat index ang init factor sa Camarines Sur. Kaya ramdam na ramdam ni Nanay Joyce ang maalinsangan panahon lalo na sa tuwing nakaitim siyang damit. Dahil dito, iniwasan na ni Nanay Joyce ang pagsuot ng dark colored shirt at sinusuot na lang ang light colors na damit. Nagsulot po ako ng black na t-shirt. Nafe-feel ko sa hawak ko, mainit. Gusto ko man sa paghahali ako, argading kulay na kulay blue dahil feel ko man sa hawak ko, presko siya. Siyempre naman, pag white naman, siyempre, parang presko magiraray. Ayon sa health expert, ngayong tag-init, mahalagang malaman ng publiko na nakakaapekto sa init factor ang uri at kulay ng suot na damit. Bukod sa kulay ng damit, mahalaga rin piliin ng preskong tela tulad ng cotton upang mas makahinga ang balat at maiwasan ang skin irritation. Usually kasi pag dark colors, mas nag-absorb siya ng light. So, mas mainit compare sa light color. Actually, nga, yung light colored is mas nag-absorb siya ng less light. So, less mainit sa katawan. Mas okay ngayon, stay hydrated talaga. So, dapat umiinom ng madaming tubig. Tapos, dito matambay sa labas. Usually, kapag mga peak na ng init, mga 12, ganyan, 3 p.m. Tapos, ayun, magsuot ng light colored na damit. Pinapayuhan din ng publiko na uminom ng sapat na tubig, umiwas sa matinding sikat na araw lalo na sa tanghali, at magsuot ng komportableng kasuotan upang mapanatili ligtas ang katawan. Sam Alano, CSN.